Grabe, no? I know it's been a while. Isang taon na yung lumipas. Pero ngayon lang tayo nagkita-kitang muli. Alam ko naging napakahirap din ng 2020. Hindi lang para sa atin, kundi para sa buong mundo. Pero alam nyo guys, 2021 na. It's a new year, new setup, and new beginning. So speaking of new, kung bago ka dito sa Droid Hero, please like and share this video. And don't forget to like, follow, and subscribe to our Facebook, Instagram, and YouTube account. Today, we're gonna be unboxing and reviewing the latest Bluetooth speaker from Awei. It's the Awei Y669. So as you can see, it's the same packaging na gamit ng Awei sa mga Bluetooth speaker nila. Yung matibay at makapal na box sa Awei. And inside this box is, syempre, our speaker. Ito, naka-plastic siya. Tignan natin. Wow! So, this is our Y669. Very classy ng itsura ng ating speaker. And sa loob ng box, andito din yung ating micro USB cable for charging, yung ating auxiliary cord, at yung ating user's manual guide. So, dito natin siya ilalagay. Ito na yung speaker natin. As you can see guys, parang medyo may kamukha yung ating Awei Y669. Pero hindi ko na mabanggitin kung ano. Hulaan nyo na lang sa comment section kung ano sa tingin nyo yung itsura na medyo kahawig ng ating Awei Y669. Pagdating naman sa features and operation ng ating Awei Y669, itong ating speaker, isa siyang outdoor waterproof wireless speaker with 12 hours music playtime and a TWS function or true wireless speaker function, which you can use pag meron pa kayong isang Awei speaker na may TWS function din, and mag-serve siya as the left and right stereo para magamit nyo siya ng sabay. So napakagandang picture nyon para sa ating Y669. Para naman sa operations ng ating speaker, napakadali lang gamitin ito. Ito yung mga buttons niya. Makikita nyo dito yung ating power on and off button, yung ating play and pause button, yung ating volume up and volume down, yung ating Bluetooth key button, and sa other side, makikita nyo, andito yung lanyard, para madali siyang bitbitin kahit saan, or pwede nyo siyang isabit sa bag para hindi nyo na siya hahawakan. Ito namang tab na nandito, nasa loob niyan yung ating mga port. So makikita nyo andyan yung auxiliary port at yung charging port natin. Ang charging hours ng ating Awei Y669 ay tatagal ng 4 hours. And as you can see guys, dual speaker din yung ating Awei Y669. So that's very nice. Pero gusto ko yung malaman kung nice din ba yung sound ng ating speaker. Kaya, mag-sound test tayo. So, itatry natin siya. Kunin ko yung phone ko dito at i-connect ko siya sa ating Bluetooth speaker. Pagka-connect, i-on natin yung ating Awei Y669. Hahanapin natin siya sa Bluetooth. Ayan. Y66 connected. Ito yung magandang ipatugtog natin. No? Medyo happy naman. Hanap tayo ng happy, upbeat na kanta. Ito, let's try this. Tingnan natin kung ano magiging tunog ni Awei Y669. Nice! Paano pag tinodo natin? Todo ko guys ha. Ako personally, nagandahan ako sa tunog ng ating Y669 dahil buong-buo yung sound na nanggagaling dito sa speaker natin. And as we go on, yung pinapatasan natin yung volume niya, mas buo yung lumalabas na tunog sa ating speaker. And plus factor din kasi sa akin yung itsura and design ng ating Y669. So pwede na siyang ganyang ilagay or nakahiga.
Diba? Simple lang, yet napakaganda ng itsura ng ating Y669. And for the price na 1,499 pesos only, you really get what you pay for dito sa speaker na to. And I guess that's it. You get to see and hear itong latest Bluetooth speaker natin mula sa Awei. And if you are interested at gusto mo nang umorder nito right now, pumunta ka lang sa aming website. That is droidhero.ph. Again, droidhero.ph for a very convenient and hassle-free transaction. Plus, you can get a free face shield for your every purchase. Thank you so much guys for watching. Always remember, be safe, and we'll see you again in our next video. Bye!